Jay. Diego. Wow. I've fallen for you. Okay. Kuya, i-upload na ka sa akong vlog ha. Say hi. So, What is this I'm feeling? I just can't explain. When you're near, I'm just not the same. I try to hide it, try not to show it. It's crazy. How could it be? Okay. Okay. abutan kay si kuya kaya pasakay jud ko niya mas hindi lang siya tig-tricycle. Wait lang asamanta. Ayan, so abutan kay si kuya. Kasi pangalan kuya. Hi mga loves, kakatapos lang namin ng aming a little bit yung aming skit for our performance this coming February sa SM Ecoland. So, I will give you a sneak peek. Charot. Grabe oh. May pawis ako. Ooh. Hi mga loves! Welcome to... Pagkita yung mga nawang, guys! Hi guys! Are you excited to act with us? Yeah! Okay guys, wala lang. Kaon na mo ha, kaon. Tanawan na mo. Instagram. Okay, ako cameraman ka. Okay, so guys, mga loves, ready na ba kayo? Yes! Handa na ba kayo? Yes! My vlog. Follow me on Twitter. Instagram. Huy! Ayun, o tanawan na yung mga nang. Isa gusto mag-artista din eh. Hola! Isa gusto mag-artista din eh. Ano to? What? Sir! Okay ha guys? Okay. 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 Ay, ka, bata pa lang. Okay. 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 Hi mga loves! After sa work namin today, we
be surprising Kathy kasi magiging bride na siya by Monday. So, ito yung aming handa, mga loves. Hi. Ayan, meron kami bride to be. Ayan, si Kathy. Ayan. And ito yung aming pagkain. So, in-off namin yung light. So, we are doing this. Go. Okay, go. Wow. I've fallen for you. Bakit siya? Okay. Okay. I found a man stronger than anyone I know. We share our dreams. I hope that someday we'll share a home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold. So, getting ready nami, nagtago nami, di makita. Oh my gosh. So, we are waiting for Kathy to come upstairs. Yan. O, diba? So, 2,000 years later. Together, together. Together, together, together. Ako lang yun eh. Sana dire. Kami magbangon. Uy, hala, uy, salamat kayo sa inyo. Hala ka, uy, nag-prepare mo din sila, uy. Contaminated na nga mga ano. Uy, nice. Go lang ka nila. Natanggal na. Napairusan na rin ang mga bubbles. Salamat. Salamat sa yung effort. Everybody. Wala yung nag-expect may hand. Wala na-expect. Nala ko yung hint. Baka naman yun something surprise sila, uy. hello! Hi! Thank you! Thank you! Bubbles! Eh, basta na lang ako ang contact. Hala ka, oy! Nari yan, lapek! Nalari ko nila ko sa cotton ball sa anime. Tunog, sabay. Ay, salamat kayo. Dami salamat. Diba? Yes. Ito na yung mga pagkain. Kung may ilaw. Wala. Surprise talaga si Kathy. Surprise siya. Hi, Aryan. Hi. Sinong next? Huwag mo ako tingnan. Nagugutom na kami. Nagugutom na kami. Gutom na. Okay, ang ginikanan. Ang mga ginikanan. Palihog ko. Ang tayo. Ang mga... Handle in time. Hala, oy. Diligan mo. Ay, dali na. Hala.
Hala ka. Okay, blow na your candle. Ay, blow dyan eh. Okay, ano Yeah, sa oy, blow, electric blow. fan. Blow, blow. Ano naman sa electric fan? Blow. Dito, i-blow. Sige, Hindi pa na namin. Magawa sa story yan. Makagawa sa sakuan. Beautiful life. Alam mo Ang gagawin. Oo, ganun na lang nagulat sa imo ha. Nalanay na gunot. Basta kadugan. Sa Nawan, nato siya ang Denmark. Akong heart as a magulang, dili may nga nakanay as a something. Close mo gani sila ni Darlene. So sila ginang hagel-hagel gani sila mayo. So kani, lahi po lang amo ang closest ani kanang istorya na siya sa iyong abang sa iyong love life na kanang mamina ko sa iya ha. Ala, mo nang amo ang banding na. Ano lang, ang maunahan ko. Ilat ko lagi rin. Kaya kinauhan ka. Ulat ko ni Celine. Kung siguro mo. Actually, decide na dyan ko nga, okay, Lord, I will serve you, Lord. Kana mo serve ko sa imo nga. So, mga ito na time nga, katong time nga, gigiba ako na ako, wala na ako nagunaw na nga, dili ako, okay lang ninyo po, okay lang po dili. So, katong time, gigiba ako na ako ang akong heart ako sa Ginoo. Ako naghihatag fully akong heart sa Ginoo. Ikaw na bahala, Lord. Dito na time, nag-remind ko sa Ginoo, 2014, si Jomar, nagliligaw mo na si Jomar sa 2014 na nanay word sa God ni God sa kuang gihatag si God na kang Jomar. Okay. So magbraga ka Honeymoon sa party. honeymoon. Ha? Wala may brahay sa Alam mo, guman sa wedding night, pagingana na ka. Sa mani. Wala paglasit. Hala. Ay, sila ko ni gamiton pag after July pag February. Buwan pregnancy guys. Tapos na aming surprise party. Ano si Ate Lo? Yes! Baby Zion! Baby Zion! Are you happy? Yes, happy kayo. Salamat Are you kayo. excited sa imong kasal? Yes, I'm so excited. So see you guys Yeah, on see you. Monday. Yeah, see you guys on Invite them Monday. all. Yeah, invited mo sa ano lang virtual lang sa The virtual lang or walang taon. live lang. Yeah. Congrats! Meanwhile, 2 hours later. So, Kuya Yapil, ka sa akong vlog ha. Say hi! So, What is this I'm feeling? I just can't explain. When you're near, I'm just not the same. I try to hide it, try not to show it. It's crazy. How could it be? butan kay si Kuya, kaya pasakay dyan ko niya, mas hindi lang siya tig-tricycle. Wait lang, asa man ta. Ayan, so butan kay si Kuya. Ano yung pangalan, Kuya? Ed. Ed, hi Ed. Si Hello. Bubu Chang. Ako din, follow my channel ha, sa YouTube. Thank you. Okay. Okay.